Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, iti dito nga aldaw at tumanin nga sumangba iti programa. Dear Manong Nemi, manipod ito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio 1. Ang masarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin nga sumangba iti programa tayo. Dear Manong Nemi, ano ito pagkahamin naman yung Nemi Ruiz, kumulawak itinembag nga bigat na yung bagaldaw na yung bagang oras kada kaya aming sa kapada. Kumusta kayo amin nga sa kapada, pakishare di program tayo. Kahit padanan nyo, di pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga Michael nga Napoluan. Sulot! Sulot. Thank you. Down. Have no malpaset. Sagudahin nga rin ti surat, ti pakasalitaan ni pagayam tayo nga Michael. Dear Manong Nemi, mangmangig ko idin Manong Nemi, nga ti kanu lalaki ket nasken nga ipateg ilalaen, ipateg ayaten ilalaen ken dungdungwen na ti maysa a babae. Takunada awang kanu ti biag ti lalaki no awan ti babae. Vice versa kunada mo awang kanu met ti biag ti babae no awan ti lalaki. Yeah? Nasapul nga addada nga duwa. Tano awan ti agbay may salang di lalaki, saslasaan nga naragsak. Saslasaan nga naragsak, halang kakasla, no di ka talaga nga saan nga naragsak. Dati lalaki, kasapulan na ti babae. Ti babae, kasapulan na ti lalaki. Ubingak pa Manong Nemi, idi tamasyak tinagbaling nga saksi iti kina lailo, dagiti naganak kanyak, dapapa kini mami. Talo kang nga kakabsat Manong, siyak tinauna, duwa nga babae, duwa kakabsat ko, kahit nariingan mi, tinaragsak, na ornos, na talinaay, nga pamilya. Naku na karod, kaslakang kanayon nga bagong kasal, dapapake ni mama. Da kami nga talong nga kakabsat Manong Nemi, daki mga saksaksi. No kasta nga mangan kami Manong. Subsuban pala engmet ni daddy ni subsuban pala ni papa ni mama. Kada tay kasla tay damo da. Nga iso ti manglabay, asay ni mama akit da kami met iti ilabayan na. No pa sumublat met ni papa nga mangkil kada kami nga anak mi anputot na. No, anda pa nami Manong Nemi kibkibinan ngat atibahin ni papa ni mama. Akasmet, iti parang kibin ni mama kada kami, ken parang kibin ni papa kada kami. Nagkukuyog kami di, nga 5, pagtengaan mi Manong Nemi.
ni da mama ni papa agkibinda kibinan nakmet ni papa idin ta ni mama kibinan na da Aisa kini Risa tuduwa nga check ka babae kukuyog kami nakaragsak kami mapang kami ti park mapang kami ti mall ni papa manong na ti breadwinner idin to ni mama ket a plain housewife adamat inradwar ni mama manong naming saan nga kayat ni papa nga pagtrabahuin ni papa manong naming para keng kuwana ket talagang ti asawa nga babae madungdungo mailala saan nga trabaho nga maagsapol iti kwarta no di ket tulungan na ti asawa na babayan ti panangasikaso na karikiti anak panagtagibalay yan rubuatan na kami ni mama manon na yung mga nagbasa nagurka maligtad kajay no kasanumat ti panangkir manon na ni papa kini mama kastamat kan ni mama tayo ko na give and take nga madlaw ko manong naming asla adda nga ni papa iti mangkeker kini mama ngamin aduo na yan ti obligasyon ni mama taadda kami nga talungan nak na sa iso nga ni papa iso latan ti makamo mangkeker kini mama kat da kami mat kini mama da kami mat iting ka inaikal kalikagom kasta tinaringak nga pamilya manong nemi awan pulos ti dimdimteng nga problema mi. Awan ti dimdimteng nga problema da papa kini mama ta awan pulos ti momi anya man pagsusikan no pagkapahanda. Apagraduar ko lahing idi ti college. Idi dumteng manon nemi sa mi na pagpakadaan nga pasamak ti biyak mi. Iti nakapapaot nga nakaragragsak nga pamilya mi bigla manong nemi nga narpuog. Arig na. Narpuog. Apay ko naman. Na aksidente anatahin ni papa. Ti adigi ti pagtaingan. Ti makon ko na nga breadwinner. Ti ama. Ti nakadungdungo ama. Ni papa nga nakadungdungo nga asawa manong nemi. Awanin. Bigla malata nga pinanawan na kami nga sama lang nagpakada uno nagparparik na. Una paggraduar ko idi college. Idi kurso ng business management manong. Sumaten di papatay ni papa. Adungan luha tinagarubos ka na kami nga kakabsat manong. Nang naruna ka ni mama. Hindi kasi dihay nga biglang atan. Nga ipapusay ni papa. Huwag man. Kaslasaan nga makabag-move-an ni mama manon nemi. Oen manong nemi ado idi digitigasla saan nga mamati. Tibiglalata na pinanawan na kami manong nemi ti amami. Oen. Yumawat sa baling kami naramit manong nemi no dinangawat ti kinapudno. Imbaglakid din manong nemi, tadasang kabasit nga yung bati ni papa.
iti pupusay na. Sa kabasit manunemi nga nabati iti bangko nga ornong da kada ken ni mama. Ken ti benepisyo insurance nga naawat ni papa. Kada ita umanay manunemi nga para iti gastusan ni ating ko aging ka mapagturpos naman iti kurso nga nursing. Kading karikmat manunemi nung pagarikan ta maibus tinaiba ni papa nga kwarta. Kat siyempre, adak tumad ka tumulong. Aday din girlfriend ko manunemi. Tamaysan katawen sipod nagkinawatan kami. Kinibatet. Nibatet manunemi, naggadan kami nga naggraduar. Kat siya, agap-apply ini trabaho ng nagrigat. Ay nga manunemi nga nibadet kat nakastrick akas call center agent. What? Mabindas kami ti buses ti badet. Kahit na kumamit ti sumbrek manunemi akas broadcaster. Ngayon ko na kahit na iti call center. Kabata dagdagan iti masweldo na kin makomission. Fluent manunemi nga napintas ti slang na Ingles. Fluent kag sao. Kan talagang tinawag kami pa nakit kosta nga mga kudibuses na naroon pintasan na kasla mga alukoy tirik na ti kasasalitan na kita magusto pa. So nakinakit na manunemi na nagbaling ahente wow pagtrabaho iti call center. Kaya dito tasyak manunemi insingasing ni mama kanya. No, awan ti bastop nga mga halaking kang iti trabaho. Adamat pa yung nabati iti kwartang yung bati ni papang mo. Ape nga saan ka mga isang ka iti negosyo miho. Negosyo mama? Ano ko man negosyo? Isang harap nga business management eh. Kumita ka iti social media, ado man iti mga agup-upar iti negosyo. Nakurso ng dahak manong nemi iti agpunan mangalat iti franchise. Iti hamburger stand. Nalakara ito eh. Nga imaneho, i-supervise ko na. Kaya nori, basi tipunan. Kaya no dumakil tipunan, dumakil mati maganansya. Kasta nga rin tinaramid ko manong nemi nag-applya ka nangalat ti franchise, ti may isang hamburger stand nga sikat iti agundaway. Kaya di mo na manong nemi ang pinaras ko, idupat nga sanga. Nginawaras ko manong nemi kada itay napindas nga lugar iti syudad. Siyempre, ada rin iti empleyadok. Seminar ko ida, nagseminar pati siya nagseminar. Siyempre, manong nemi nakalapunan. Ngayon talagang kinahayak. Kaya tinulungan nakbat ni Badet. Nagtrabaho nga ron manong nemi ni Badet, iti call center, iti intutasyak, kat superbasak iti negosyo. Ay nga manong nemi. Pimintas manong nemi dito nga trabaho, negosyo. Kat kapoy dito manong, adon ti ornong ko. Kat siyempre, injaya ko na ni Badet. Ito will you marry me? Sweetheart, ako nung tapay. Ape, gumanat ka. Gumanat ni mama. Ni mamang mo't gumanat mo siya ka. Pati siya. Nag-graduate to ni Aisa. Ako tumatin ni problema kay ni Risa. Tani Aisa tumatin ni makamuking kuhanan. Kaya nabinas pa di negosyo.
Okay. Gusto na pala nga ron. No, kahit mo, nag-live ito pa lang. Live in. Tapos na may sagana tangan lang ti amin. Imagine siya pa yun nga babae di mga ibaga ti live in kang ka. Sige. Pagkati na saan. Magkita ti babalinta nga pagkasaraan. Siyempre, ti trabaho at di honest di balay. Kat nung pagkarigan ta, ti pagkasaraan ta kat asa trabaho. Pagtrabaho ha. Kat siga, asa nagbadlang na kiting supervisan. Di kat okay na. Manong name kasta nga ron tinapasamak naman pa isang kumakanunungan ni mama. Nga maumat maramid na. Tani badet manong name tinangising-asing ti live-in. Adamat kiti question salsalud-sudak no apay. Saan ka di? Nga ti kumababay ti kalikago mo saan ka live-in. Tapos di ka sakit sigurado. Wano, nakurang nga ta. Hangka di palang 100% ti parang ipatay, ni patay kanya. Uno at nga ta, pag-urayan ng another choice, nga just in case tasang ka mga katuluyan kat ada sa baling, mga lawat kang kuhana. Ngayon, kayat nga panunutin dito nga nagitubo, manong nami gabot na pa-check kan mamati ako nga talaga. Ngayon, patayag ni Badet. Agas man ti panang ipatpatay ko kayang kuwana, ta panang ipaay na ti amin-amin na, iti damumin ti agdan na, agas sag live-in partner, iti upami nga apartment. Nagbalin met manong nemi, anang dungo iso na kanya. Agas met ti kinadungo kayang kuwana. Kahit kung nga tuladen de di papa manong nemi. Nga numabaling at siyak ti agserbid, kanya Badet. Ano mabalin ka no kasano ti kina-sweet me idi? Ay tuloy mo ti kina-sweet me. Taksin sinubo kami. Nakalala ilo itong galmay sa kada kami. No kasta manong naming nga mapanag-duty, syempre, mabati ako dito balay. At rabi iti duty na. Iso nga sakbay no ka mapanag-duty. Uno, gagapo na iti panag-duty na. Isuno ating ka panaglin na ilo. Kahit nung kasta manong naming anak mo supervision, dagiti yat pasasangat in negosyo, mabati isuna. Dito'y balay, uno kasera. Abrutan na tipuyat na. Kahit no after lunch, kahit mayatan di bagina, agkuyog kami met manong naming, nga mapan mang supervise, kadagiti sangat ti negosyo. Naging kaman ng name. Ngayon jayak manin ti kasar, kalpasan ti duwang atawen. Another 1 year. Anya kami ti, samo palang pangayatan. Kat awan sama ti tulungan ang kapsat mo. Ino man pa'y saan ko pagbiyangan siyempre, iti kwartam. Tas sikat ti babae, sikat kahera. Siya kidi ati mangtad kang ka. Iti magangganan siya. Ino man pa'y pasaray ag-withdraw iti jot account ta. Nagsipod ta. No manan kahit ko nga panaklan ti sanga ti negosyo. Kayang-kayatan. No yung garante ka laysa, kayang-kayatan. Pagtipunan ti kwarta, kayan ti kwartam. Okay. Another year. Or 6 months. To be exact. Di mo ka di kaya ti agbaling ng kalisra kita bulan ti June. June bride. Sige. Or ta 6 months laingan ko naktinakam kumano.
Ngayon siya ka mo, manunemi, tada, dagiti pasamak, nga no plan-planuam, urayam, nga madumteng ken mapasamak. Kaslaad na dagiti bigla, nga mapasamak, nga saan nga pakatungpalan ten yaman na panggap mo. Kasla ka, di papatay, di papa, manunemi, nga biglaan lang. Nga sila namin pinsan nga, napukaw ti dati nga ragsak ken ornos ti pamilyami iti kaawanen ti ama. Agastamat manong name iti bigla napasamak ka na kami iti live-in partner ko nga ni Patet. Kapag pa nagkuyog may manong name nga bang supervise ka na iti negosyo. Ay manong, malam daddy. Tanapang ko sinukon isuna, kahit nakariingan, nagdigos, nagrubwat, sa kami nga nagkuyog nga nagkalugan iti kotsek manon nemi. Na-traffic ka na nga oras manong. Nakabaybayan kami nga, mapaniti sumarno, ngayon kam supervisan, nga negosyo. Iriglikan na iti traffic, magnatad to eh. Ha? Di mo kabisado na tangadalan, sweetheart? Amang ano, asideg, makatiktik traffic. Ano kung pakatiktik ka, air condition at kotsem. Kinawa, aksar din, di pa nagpataray mo, matraffic tayo. Ado matigiti pagsasalitaan ta. Plano ta, may pangunan ta nga pamilya. Abay kung makatiktikan ka. Kahit kung makadalo ng nga dagos, okay na ito, kabisadog na ito nga dalan. So dito na nga, kurba, mang shortcut ta. Tapos maliklikan ti traffic. Kahit nga sawen manon na yung papilit ko. Kabisadog na ito nga dalan ko na, gabuta magbagnak no kwa. Yung ti makadakas mano. Iti sumarunong cruising. Diyak pulos na pagpakadaan manon nemi tinakapaspas nga lukan. Imbes ko mga isot agsadin stop, tas siyak tiga agdadiretso. Yung isot nagdadiretso manon nemi, diyak man tinamnama. Nadungpar na kami manong. Isupay lang idi manon nemi ti panakadlaw ko nga diya. Agbalik-baliktadin manunay mi di kotse. Iti panang dungpar na kada kami, panang dungpar ti truck. Supe lang manunay mi, panakadlaw ko nga saan nga naka-seatbelt. Need badet. Naka-seatbelt tak manunay mi, data po na apay, nga naliklikak, tanyaman na dumag kumawon, anyaman nga, panakaetama ti bagi. Hindi pa nagtulid-tulid ti kotse. Saan ko nga napukaw ti puot ko manong. Ngayon talyawag pa nung nemi ni Badet. Sa una hindi pa nakadigos na iti pukod na nga dara. Yung marayat na kada kami nga dagos manong nemi. Kanidi may kat ko manong nemi iti seatbelt ko. Diyak man mailokat tiri daw iti batog ko manong nemi ngayon kapilitan nga rinakrak da. Manong nemi timulong ang palaeng nang idisaag nga nangakop. Manong nemi ti darad-dara nga magkini Badet kat siya pa iti baysa nga timulong nga nangilugan iti ambulansya. Nakalugan ak pa iti ambulansya manong nemi nga pati siyak manong nemi kita naman manong naglugan para iti first aid. So nga siya ti kasuyo ni Badet ti kadwak ti living partner ko ti kasuyo and ti kasasad na ana dagiti nasukat kapasit ti bagina umangangis ka di sir awan pagdanagan nyo umangangis
Insurrect na nga dagos ti emergency room ni Badet manong nemi ket siyak. Kabotaw mo ti makita ta nga niyaman nga sugat ko. Kabotaw nga ron ti naitupa. Awan pulos manong nemi. Ni karumian. Tila siguro manong nemi para kakilaat ko. Nagtugawak. Iti pangururayak manong nemi habayatan nga as-asikasuan di mangagas di Badet. Siyempre, tinawagan nak ni mama, tinawagan nak di kakabsat ko. Sakpati tinawagan di kinaganak kan kakabsat ni Badet. Ti ina ni Badet manong nemi ti muna nga kadanon dito ospital. Michael, hindi ka kasasahad ka sa anak ko. Mandamatabay lang at tamtamingin. Nana? Nana, no? Sika kita apa ako na puros doon mo. Naka-seatbelt tak. Diyan mo no, apeng amin nga sanga nag-seatbelt. Ni Badet. Nakaro ka di. Tinapasama kang kuwana. Sabi ko matasaan. Manong nimisi marunumet di mama nga dimteng. Aging ka manong nimi kakalpasan nga datatalo nga oras pa naguru-uray mi. Rimuaren. Di may sakaring doktor nga ng taming kang kuwana. Manong nimi. Naragsak ti rupa ti doktor. Awan ti pagtanagan nyo. Stable ti kasasad ti pasyente. Awan ka dimit lang ti yaman nga nakanang sugat na doktor. Gagangan lang na ti injury. Ti pakatan ng ti agas. May transparent ni sura ti ti private room doktor. Sa pula ka private, pa nakasikaso na. Sige. Nakadimpuot na, doktor. Nakapuot tayo. Nakaturog man yun. May transparenso na, may pakat kang kuha na yung tinasken. Panakaituloy ito yaliso na ti darang kurang. Nakurangan na ito rin nagsayasa nga darang kayong kuha na. Huwag ka rin makikita yung masungbatan ito rin kalbasan nga masitiskan suna kita mamanuan niya ti resulta ti sitiskan. Nabag-arang tiriknak manong nemi ng runa edi makasarita kung ni Badet. Kalbasan nga nagawid nga nalagaan mo tirik na ni mama stamatan ni mama ni Badet ti katugangag tubi. Ti kotsek manong nemi nga damag kulangin nga napanin iti nasken na pakaipanan na. Kahit nilang dungpar kada kami manong nemi si Mukon. Ako na anyaman ti mapasamak nakasagana nga tumulong iti anyaman nga magastos iti napasamak. Kamusta ka? Ano ti marik na Badet? Sika ngamin. Siyak. I'm sorry, Badet. I'm sorry. Natanang magmaneho. Yung jet driver jet truck ka ng dungpar kadata. Isot sana nga natanang. Barumbado. Iso kung mati rumbeng ang sudden stop. Tapos sususurutan takal sa adakat saan na awanti warning o no sign nga sudden stop. Uray ko ma.
Pitikas diyang sitwasyon. Di mo lang kinitan. I'm sorry. I'm sorry, but I'm sorry, sweetheart. Kinibagakang kang santa nga shortcut. Sinupiat ko ti kayat mo, ngimimpilit mo. Siguro no, saan ka, sa mong tinag-shortcut, no di mo liklikan ti traffic. Awang ko mantikas ito nga, kasasahan ko ita. Ngayon sa nga bali, sigun ti doktor kata, awa mo ti makauna nga, nakaro nga damage mo. Masitis kan ka, kat kalpasan data, kat maamon to ti resulta ti amin. Sorry, sweetheart. Okay lang. No, daman na sugat. Nga nagpasalamin tayo. Maagasan met. Saan to nga tamat nga baling nga piglat? Tadaman na kiti pamuspusan tapno saan nga baling nga piglat? Awan to, ti pagbaliwan ti kinapintas mo. Iti kinakinis ti pamagim, ti kutis mo. Kinore man pa noon at mapaspasamakin ka. Orem noan niya man tinagpagbaliwan ti langham. Still and forever. Iba't patig ka unay-unay. Awan pating ka. Kinaw awan ti pagbalbaliwan ti panagayad ko king ka. Batet? Iti rumuhar ti resulta manunemi ti CT scan. Awan ti bakuna. Nga damage iti unek manong. Okay ti otek. Okay. Awan ti makita nga problema. So nga naisip manunemi ti doktor, manunemi nga mga asikaso kinibadet nga mga ibaga. Nga gagangay nga nantulat na kita marikrik na nga ut-ut nga magagangay lang na ito. Kasi nagkapahot nga rin dito ni Badet. 3 to 4 days o 1 week. Tapos na Pilipinas. Pagbalik na tayo nga 1 week. Tapos na maasikaso ka na yung bag. Yung magdabend-dabend lang kayong kuha na marikrik na ko na nga kabailakon, kahit konti kawid, kahit konti rumor no ko na. It's okay. Sige, doktor. Thank you. Iti makalawas, di ba dito ti hospital, manunemi, kasi lang nagagangin laing nga, aksidente nga, dalabasit injury na, aging ka nga makalawas, kahit kung rumarahon ko na. Awang ka di matlang, di ba marikrik na? No may katon iti bandage, gagangin at pagilasinan, di sugat. Ngayon siya matanag ko na, nga, hanto agbalik nga piglat. Kanori mamadaw ito piglat ko. Iba't patig naklata, di ba? Gaputa ka stata ka na sinahot panagayat ko kayong kabadet. Ure anyat mapaspasama. Ure anyat pagbalbalinam. Ure mang pagbaling kang pilay. Una mapukaw mo dito duwasakam. Dapat sa serbik na mapukaw at sakak. Yeah. Kahit siguro, ituloy mo tagbakasyon. Pagbali ng mga makabulan di bakasyon mo, sa kantog sublit trabaho. Makalawas, aging gawa ng naming at dandualawas ni Badet, sibod na aksidente. Sibod saan nga sumrek iti call center, manong naming nga pagtrabahuan na. Ititamay sa nga parabahon, manong naming nakapuutak. Iti, aputin manong nemi ni Badet sumbangir nga lapayag na kita ko na nakikisa. Badet apay. Badet apay. Apay. Kabilang batitila nga
At makatitilang nga sound, itilapayag ko. Iso na nga doa. Dito may isa nakapsot. Dito may isa nagpigsa. Ano nga sound? Dati, aging nagsakit. Apo. Nagsagana ka. Itara kayo ito, doktor. Ngayon di pa nagsagsaga naman nun. Nemi bigla nagsardeng. Awanin. Ano tawanin? Normal naman ito, parang tingin ko. Okay na. Sorry, no. Nadisturbok man din mas naturong mo. Michael Sinan. Ngayon talagang ako nakariinga kasla, tsaka mo, kasla tagtagay na biglang agwang-wang-wang itilapayag ko. Dito ba sa tinakapigpigsa? Dito yung kanigid. Napiti may sa lapayag ko tagagangilain ng permi. Apa nga ta? Sunod, no okay kan. Nga mabali mong tim. Maturog na nga doon, ha? Tayo tubigat. Kahit kung ipalagip ka. Ipakita nga daw si doktor. Nakaturog kami matlayang manong naimik at kabigatan na. Ipalagip ko kayong kuha ng ipakita kiso naman pang doktor. Hanin. Okay. Okay matan. Ako matan Sigurado ka. Uy, na mong pagdanagan. Nagdalinag di balay. Ituloy ko nga si Kaswan team. Dati pangtad ko. Pangtad mo nga niya. Kaya rin agkas-kasarang dito, papintasin naman naroon na kita at pa nakahard din ti apartment. Kahit ko nga kumatanga ka ito kita ko napipintas ka masetas. Dagiti na ka maseterya nga agsapsapong. Kahit ko nga itatag nakabakasyon na gastarek ti parang bakasyon ko sakbay ang subliak ti trabaho. Amang mapintas ti sangot apartment. Tayo makikita mo na kita pipintas ang sabsabong. Sige. Sigurado ka. Uy, hindi nakapakadanagan. Makalawas. Ngawang mati-mati manon na yung marikrik na ti asawa. Sambat nga naulit na di pagbagana nga. Kaslad na natin mang titilang itilapayag na. Ngayon, 3 days before, nagsubli ko man iti trabaho na manon na yung ilisumuro manin. Kastawa naman iti panakapapot na tilapayag na manon na yung. Kabilidan ng manon na yung ngayon taray ko niti ospital. Madla doktor manon nemi nga panaka-doktor na idina-aksidente kami itinangasikaso ng tagos keng kuwana. Hindi ka sarita na ti doktor. Kaano pa nga nadlaw dito ita? A week after nga remote hospital doktor. Api nga sanyo nga dagos ngayon may impakita. Doktor. Ay, ito kayo susawan. Dagos ko mga impakita yun, tapno may remedyo kumapay. Ngayon kabukatahan nyo nga dagos ngayon may impakita. Ibagagbat ka na kayo rin, anyaman ti madmadlaw yun. Anyaman ti madmadlaw na. Alam ako kung nga talagang CT scan, yung saan tayo ma-perfect. Kailangan nga po Diyos di ma-perfect ka makamo. Noon niya talaga ti a damage. Kan kang runan ti amin, ti masignan nga pasyente, ti kang runan nga makarikna. Nadagay na minsan nga narikna nga sanga na siya at
Apeng saan yung adagos nga, imay pa-check up. Inuray yung pala na pasamang ti may kaduagon daway. Doktor, ti issued to, inuan niya ti kasasaad ni Badhet. Mangurukin nga, nakapsutin ti panagtingig na. Anya, ada saan nga nakita ti CT scan nga damage ti eardrum. Nakaro ti adda ti kanikid. Kaya orewan pa no, makangig basit iti kanawan. Yung maapektaran to. Maapektaran no. Talagang saan nga magasan pa eh. Nasapsapa kaila ko mga nang pa-check up ng pasublikan ko na. Kaya yung asawin, doktor. Agbalin to nga sulot. Di Badhet? Nga sana pulos nga makangeg? What? Amara ka sa pulat ti operation. Panaka-opero. Amamit pa ko na nga. May sayang kat ng operasyon para ita. Hamad mabaling ang sukatan. Tinaperdi. Doktor. Ala. Sabagay na diyan laging panagdengig na. Iti diferensya. Kasi na kumabulsak. Dahil iti matanat na pukaw. Nga dapat iti puso na. Rik na. Baga lapayag lang, hala makangeg. Anang tulakid di ko man, saan nga makangeg lang arodan, sampay makapagsao, saan to pala hanga makapagkita, hanga makakita. Ito kasarita ko na nun ni Badhet. Badhet. Ano? Saan nga mangeg? Magkikitak lang, babe. Panagkuti na kitip. Bibig mo. Kaya natuwa rin at timag ko. Kasi lang nakadadayo. Pati timag ko. Saan ko mangeg? Nakadadayo. Nupigsaak. Badhet! Ha? Nangig ko. Yung magsalata dayo. Ano na ito eh? Anak ka natin, doktor. May sakit na suluot. Saan nga makangig? Ano? May sakit nga suluot. Saan nga makangig? Ano? Di na ka di pulos mangeg. Di na ka di pulos mangeg. Nga basit. Pati buses ko hang gumangeg. Parang naimik sang sangitan, di ba, Tit? Sangit nga sangit. Agigang iti may katlo nga aldaw nga kadanot ospital, iti may pinsanan nga awanan ti mangeg. No kadagiti muna nga aldaw, umunakin may kadwa nga aldaw na adalag pailaang mangeg nga basit. Nga ori no pukawam gat basit. Ngayon pulos nga awanan ti mangeg na. Doktor, isumalaeng ti mismo nga nang ibaga ti pasyente. Nga awanan ti mangeg na. Gapati ti boses na katsan ng mangeg. Imamo na ti bagbagana. Doktor,
Mabalik yun nga ti pasyente. Gagangilang data, sala nga makangag. Yung call center agent isura doktor. Ana, ti trabaho na, kasapulan na ti makangag. Ang tanong, padasan ti hearing aid. Alagad sa awagas mong padas. Matang ka ti hearing aid na. Kat padasan yung ipausa rin suna. Nga mabalin yun tiyang gawin. Manong na may nagbaliw ti amin. Iti nagbalin nga suluot ni Batet. Saan nga maun-uni? Sweetheart, nagbati ka dito balay. Ituloy mo nga si Kaswed ti panang papindas mo ti sango ti apartment. Kung saan, adamat space ti talikod ti apartment nga mabalim mo nga si Kaswed. Nga pagbulaan ti natin. Mangngignak. Mangmangignak. Awan ti mangngig ko. Ang moment kasaan ka mangngig. Apo kasla ulit-ulitin di bagbagam. Kasla ka lang manursurod. Alam naman niya man ti kahit mo iba. Sige. Sige latan. Mapang ka nag-ubra, mapang ka nag-supervise, kada negosyo ang tanabayag mo, saan ka nag-supervise, saan ka ni, ibata na naklatan dito balay. Arami naklatan, kahit kung arami din. Kaputa, talagang oran, ibagbagak, saan nga makangigmanong, tungtong edaklatan lang. Sa ko inyas latang isuna, agbati, katsyak, inakon, agtungad man. Aging gaman nung naming nga talagang adun tinagbalbaliwan na. Nuara ko, pek. Iwadag na. Taapay ko na ka. Timbat lang, lapag mo amin, diferensya ma. Apay hindi mo kahit para ko. Kung nakalatamutan na, ori din naman mga. Ngayon siguro, mabayanti, expression ko. Di pa nagkutitingiwat ko. Maawatan na nga tama. Amo naman ang sugbatan. Awanan ti sa saripig pay. Sweetheart, amo ko na yun ngayon sa saripim. Telang panagdangag mo. Itinapukaw mo. Uri nga tanong mapukaw mo na kiti matam. Uri nga tanong saan ka makapagsao, saan ka makakita, saan ka makangig. Uri nga tanong maputulan ti duwang sakam. Sa mong ibagang awan sa serbim, at talat na serbim. Aging ka dabiyag mo. Ung tanak. That expression mo kit ung tanak. Tagsawsaw anak. No. Aging wingi-wingi. No. Ikalkaliga kong kulang nga explain, ilawlawag kang ka. Di na pagpagunyanin. Tas saan ka matapagpagunyan? Saan da makapagkinawatan? Aramidam na tanti, trabaho. Kinapod na. Kain ko pa yun nga robot, kitarawatek, kit pumanaw ako dito. Anya? Ano ko nam? Manong na may naawatan na nga tamat expression tingiwat ko nga anya ko nam. Kit ko na. Pati ka disi ka. Kit saan ka nga makangig. Imposible nga sa mong nangig, timagat. Kapasan naman nung name simbre ka niti kwarto, mikit irubrubot na ba't hindi kita rawatan na.
Nagrigatin na iya, Diyos ko ti, makisarita, tikas ken ko na. Problema lang aro din, mga arabid pati problema. Imbes ko mga ibaga na nga, sa nakading nga baybayan, sa nakading isuksukat ti sa bali, ure ka dinusulutak, di na ako maibain, di na ako maibain ka kiti tao. Ipatagnak ko manata, itong palim na ta kumantikarim. Di kita kumamanong namin, di maure ko nga ibaga ng imsan. Pataklan naman ti problema. Inrubat nanti kita arwatan na kat ni pumanawan. Pabanam! Nawatan na siguro manong nami. Di saludsud ko. Nagsublihan ko titayan da papakin mama. Panawang kan. Dinak ka din ni matpateg! Nawatan na siguro. Sana ko nang may kalikan ka. Di mo ka di among aruwa niya paspasama kat lab kalat na. Sumapol ka lang yan sa bali. Oh my God. Nagrigat agad din nakasasalita ya. Sulot ko nang tinakang mo na. Ngayon nakim ko lang. Ngayon nadlaw na. Amo ka dumteng ito nga sana ka maanusan. Iso nga tinasapa pa eh. Pumanaw ako. Ikang katiwaya-waya. Sana ko na may karikan ka. Agtali na edaklat na nakastoy. Saan ako nga makapagsubli pa iti trabaho. Ano ba sa bali nga trabahoan nga hanga call center? Hanta kinawatanin. Hamok nga natay bagbagang kat ipukpukaw mo ngam saan ko mangig. Ngam mangig ti sang ka barangay. Nakababain. Nga mangigan pa eh. Ti sang ka barangay. Ti bagbagam kanya. Iso nga panawang kan. Igawit ko iso naman ng name. Saan? Saan ka pumanaw? Inaragop ko. Saan na ka panawan? Api nga sikat ti pumanaw. Imbas ko mga siyak ti mga panaw ken ka. Imbas ko mga ibaga ka sikan ti talaga nga saanan nga may karin. Siyak kumat mga ibaga ka na kita nga tayo mo. Siyak kumat ti mga ibaga nga pumanaw kan. Saan ka nakasapulan? Kapot saan ka nakayat? Agag sublikan ka na giti parents mo ta. Mang sapul ako ti sa bali nga babae. Saan nga sikat na ikari? Siyak kumat agkuna ka na kita. Ngam api nga sikat mga ibagbaga ka na kita. Talagang santang nagkinawatan. Kinunana. Ikabuto talagang ipapilit na natamanong name it na masurunak met. Taisokid din. Diya kayat na, ipapilit na. Awang pulos, didagnan na kanyak. At dinak bang mangigan. Niya. Pinanawan na kun manong. Kapilitan mo tanamanong na yung pinanamakod data nga kasera, nagsubli akong disidong ni mama, graman na gituan, kakapsat ko. Nagbalin na ito nga problema ak manong nemi. Kung na ni mama kanya. Ano timantlaw mo? Iba't batag mo ka dilata ni Badet, itilikodan di amin. Tsaka mo, okay, no di mo masigurado. Isumat ko sa nga pimanaw, di makipulapol ka karig ni babae, pang sintiran tiriknan. Siyempre, madamag na ngawang kayon kinibadet, baka rin kitay at pa nagkursunada na keng kakit bangdad na tibo-tibo. Ganong pagkarigan da sa bali nga paka-transparent, paka-ibawingan, tapos pusom, nga sa bali nga babae, di it's okay. Ngam no talaga nga awan, kalibat pating mulat ni Badet. Dubliyam nga mapanpasyarin sona. Alo ko yung tiriknana. Ilawlawag mo ti amin. Nga oray no saan nga makangi.
iba't patik mo na tayo na. Mabalik man nga, agada iti sign language. O, mabati sign language, or isang kang agtimakin. At siyempre, no, hanggang gusar sign language, handa ka maawatan, or kasano pa nagpupukaw mo. Naman ba, makita ng expression na kita ibibig mo. Ngayon na pimitas, no, susuro kayo, iti sign language. Kahit babae ni sign language, makapagkinawatan kayo nga sa awan ti agpukpukaw. Sige, mama. Sinterik-terik na, iti unos ti makabulan. Inarantak manong name iti mapan na katigiti gatherings, nga pakakitaak, pakasidgak, nga di kiti babae mi tumasideg kanya. Kadawan sa bali manong naming nga sa topic da, no saan nga may panggap kanya, kada kami kinibadet, kada kiti makamamu kanya. At umatlat taman naman, nagitay mangi, pakita ti motibo. Napakan ka na yung kumat ng magkakadakwada. Ni still, nga orekas dyan na pasamak, iba't patik ko ni badet. At umantik ni mga baga, nga siyakon. Naging gawa nung naming. Nga napang ko pinasyar, ti babae nga ba't patik ko. Dinakayat, idi nga sanguan manong naming yung pinilit, di kitinagadnak kang kuwan. Ano palat masapol mo? Ay-ayatin ka. Amo na nga maawatan na. Amo ka maawatan na. Sa ko insurat manong naming. Singasing ko. Nga mapangam nga duwa agad rit sign language. Sa anak pa napnik. Minyarasas ko kaya ko na. Imbaga na. Awan nga talaga ti pangag na. Napanugot ko manong name, napang kami nagsusuro. Sign language. Agad nakalalisto kami man. Nagkalikagom ko na talaga agad. Di pakatakas kami kita pati saan nga sulot kita gadalit sign language. Siyempre, dahil ti maaramat at makawagkinaawatan kami, saan nga makangig. Kadagiti lang kumahanga makapagsao, apasamak na itang tekunadan. Nanaro na unay, itisang nga makangig. Nung isurat mo man, i-text mo man, adad nga may baybayag, di ba? Napimindas langin, kasasao ka kayo, agsasay na goods kayo, kung na yun. Ngano kita mga tatlanga mo no i-bidyum tilangam ti kasjagat. Kas kailag salsala. Nagpintas ti kumpasyo kung ano. Aking gaman nung naming saan kami nga marigatan pa nga communicate. Kinibatet. Wine. Kasi lang nagsubli manong name ti isem ken pintas na. Dito'y kumamaningan tiyaya manong name. Dedimit lang sing-sing isagsaganak. Nagparinto makisagwan na. Will you marry me? Nga orahan ko insinyas, gamte jay inaramin ko, nga inliroktak manong name takaheta, nga yan ti sing-sing, sak nagparinto may. Nagsanay. Manong name. Naging ka. Nakastawa na rin nasragsak ko. Idagtong ed. Anak pa rin tumang met ka nangarakop kanya. Nagkamalag. Nagkamat ka na sinaw. Tapos nagayat mo kanya. Nung sa balil ako man nga lalaki. Binabayan ako. Sweetheart. Insinyas ko. Kasta't panagayat ko ka. Di ka lang makangig. Para kanya kompleto ka. Tinaskan ka at pimpinatagta.
Ang ti problema, gabat na makapag-communicate naman, babay di sign language. Ti trabaho nga ron. Kita, adumat dito ti trabaho, nga sa mo, oreha mo mausar, ti alapayak mo. Api nga ti kag business, ti online. Nga, magka-communicate ka through chat. Nga, hana nga naskin pa nga tinawag kayo. Ibaga nonyot ka sa sahad mo. So nga chat na lang. Ayan. Awanti call. Chat na lang. Nga mabali mong sales tukad na iti bali nga kliyentem. Iti online business. Okay? Kaya nauresangan kang nagtrabaho. Na progreso matin ti negosyo. Dumakdakkel. Duwa talangin ti mga sikaso. Nakakapagkalaysa kami matlaing manong nemi ti asawak. Kete ko na kon numampay saan nga makangig yung kaslan normal na tamanong nemi. No da kami tagsarita. No damat sa sabali manong nemi kakakommunicate na cellphone manong nemi taramatan da. Chat. Agsinsinong bata. Wan manong. Kaya no saanin nga i-chat pa ay ti asawak ti kahit na ibaga na langin. Kaya no sumungbat tumanin manon nemi ti kasasarita na wano kasangsango na i-chat na. Kaya no sumungbat ti asawak ibaga na. Manong nemi nadaan kami ti talong anak. Kaya siyempre nagtalinaed nga naornos na talinaay iti panagbiag mi. Ta nadunguak iti asawak manong. Iti kasta nga sitwasyon na kasapulan na talaga ti dungo. Parang ko kengkuana. Agas iti masaksak siyak nga dungo de di papa ken ni mama. Ay sumit ita teraramidag iti asawak ken kastamatan karita talungan na. Tawanan tinagbaling nga problema mi manong nemi. Tilaing kinasulot ti asawak. Ngam saan nga problema na ita. Gabuta. Tema ko na nga ron nga sign language. Ken kastamatan. Serbi ti cellphone. Tano ka-communicate. Iti saan na nga mo sign language. Gat na ahente o no kliyente ti asawa ko na sinuman. Kadaging miyembro ti pamilya. Adama ti cellphone. Alis tong mga chat. Iti kayat dangi baga. Manong nemi, tekunada no talaga nga napudno ti panagayat mo iti maysa nga tao. Kanoran niya't mapaspasamak, kat naikari nga da kayo, kat da kayo tulata. Kanoran nga tamat no, sana kasi dyan tinapasamak, kaniya padet no kumata na ikari nga saan nga da kami, kat saan kumanga da kami. Ay plano niya po Diyos ti amin manong, kat God is good. Everywhere. Sabi ko manong nemi tadamat na ibatik nga adal, liliwagan pagsarmingan ti biyag, kadaginipadag ng dimngeg, kaya nagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuwing nga rutagyaman nga pagayam mo, Michael. Thank you, Michael. Ito ka panagsurat. Thank you at kadagiti nagbuya. Salamat po ka na kay aming nga sa kapala. Okay na. Aldawan. Salamat po.